Gusto mo bang yumaman at magkapera? Hindi kita bibigyan, no? Ano ka, sinuswerte? Magsumikap ka, uy. Hindi rin to networking, no? Wala akong tiyaga sa ganon. Today, tuturuan ko kayo ng sobrang daling DIY business na bukod sa branded na ay hindi mo na kailangang magbayad pa ng franchise fee. Pagkabili mo ng kailangan mo ingredients ay diretso business ka na kaagad. Pwede rin ito if gusto mo lang ng milk tea party with your family. Today, tuturuan ko kayong gumawa ng sobrang daling Enjoy DIY milk tea and Praise Fries with dips. Kumusta guys? Kumusta architects? Welcome back to my YouTube channel. Ako si Architect CK at ako ang inyong kusinerong arkitekto. Hindi tayo gagawa ng bayad dito guys dahil ito ay cooking channel. Yung complete list of ingredients sa madaling screenshot ay nasa end ng video or nasa description box below. Kaya kung gusto mong matutong gumawa niyan, tara na sa masayang pagluluto. Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at yung notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod kong upload. Ang mga ingredients na gagamitin natin ngayon ay galing sa Enjoy. Alam kong marami na sa inyo ang nakakakilala ng brand na ito dahil isa ito sa mga negosyo brand na partner ng pamilya sa negosyo para matupad ang pangarap ng bawat Pilipino na magsimula ng negosyo. No franchise fee po ito dahil ang gusto ng Enjoy ay mag-provide ng abot-kayang ingredients at tools para makapagsimula kayo kaagad ng business. Pwede nyo itong gawing business sa harap ng bahay nyo or online business na pwedeng i-deliver or i-pick up. O diba, sobrang dali lang. Yung iba kasing branded din na negosyo, diba ay kailangan mo muna maglapag ng franchise fee, tapos ang dami mo pang ibang need gastusin bago makapagsimula ng negosyo. Pero dito sa Enjoy ay hindi mo na kailangan ng franchise fee. Business agad-agad. Lalo pa hanggang ngayon, malakas pa rin ang milk tea business at french fries lalo na sa mga kabataan. At ito pa guys lahat ng products ng Enjoy ay safe at masustansya dahil ang mga milk tea product nila ay fortified with vitamin A, vitamin C, iron at iodine. O, ang galing diba? At sila po ay BFAD or FDA approved kahit i-check nyo pa yan sa website ng FDA yan. Kaya sure kayong safe ang mga products nila. At ang Enjoy products po ay halal accredited, ibig sabihin pwede rin po para sa mga kapatid nating Muslim. Kung gusto nyo nang magsimula ng negosyo at magsimulang kumita ng pera, ay i-click nyo lang yung link sa description box below kung saan kayo pwedeng umorder ng mga ingredients from Enjoy para sa sisimulan nyong negosyo. Una, syempre, lulutuin muna natin ang pinaka-common ingredients ng lahat ng milk tea. Ito ang Enjoy Tapioca Pearls. Dahil hindi kumpleto ang milk tea kapag wala nito. Parang ikaw, hindi ako kumpleto kung wala ka. Nye! Ayan, ibuhos lang natin ito sa kumukulong tubig at haluin ng kaunti para hindi magdikit-dikit. Ayan, kumukulo na to guys. Haluin lang natin ng kaunti at hahayaan natin itong kumulo at maluto ng around 30 minutes. Ayan, takpan lang natin yan. Ayan, 30 minutes na itong kumukulo. Oy, sinong nagsisiga dyan? Mausok! I-off na natin yung ating stove at hahayaan muna natin itong ating pearls na nakababad sa mainit ng another 30 minutes para maluto po yung pinakaloob niya. Don't forget na takpan ng kaserola para mas concentrated yung heat sa loob. Habang hinihintay natin yung lumamig ay huwag kang humilata. Eto nuknukang negosyanteng tamad. Sa isang kaserola, naglagay tayo ng asukal at kaunting tubig dahil gagawan natin ng kaunting arnibal ang ating tapioca pearls. Ayan, haluin lang natin yan hanggang matunaw ang ating asukal. Ayan, nag-start na itong kumulo. Shoutout pala kina Elizabeth Oreiro at Hilcon Sumatra. Ayan, okay na itong ating arnibal. I-off na natin itong ating stove at hanguin na natin. At sa isang colander, ibuhos at salain na natin itong ating niluto kaninang tapioca pearls. At hugasan lang natin ang mga ito para matanggal lang yung slime sa sabaw. Pagkatapos ating hugasan ay lalagyan natin ito ng arnibal. Ang purpose po kaya nilagyan natin ng arnibal ang ating mga pearls or sago ay una, para magkaroon ng tamis, pangalawa ay para hindi magdikit-dikit ang mga sago. Ayan, after masala, nilipat na natin yan sa isang aluminum bowl at ibuhusan rin natin yung ating nilutong arnibal. Okay lang yan kahit mainit pa, it won't affect the pearls. At make sure na salain nyo lalo na kapag brown sugar para walang mga residue na masama galing sa asukal. Okay, gawa ng ating pearls. Gawin muna natin ang isa sa ingredients ng ating red velvet cheesecake milk tea. Ito ang ating Assam black tea. Gawa po ito sa 100% natural na tea leaves. Kumuha po tayo ng 10 grams or around 1 tablespoon lang nito. Ayan, gagamit po tayo ng pinong strainer.
Ang tipid ng ingredient na ito guys, sa 10 grams lang nito ay makakagawa tayo ng mahigit 3 serving ng 16 ounce na cup. Ayan, binalian muna natin ito ng kaunting mainit na tubig para matanggal lang yung residue nito at itapon natin yung pinagbanlian ng ating tsaa. Saka tayo maglagay ng 1.6 liters ng mainit na tubig dahil dito natin ibababad ang ating tea leaves. Ibabad lang natin yan ng 3 minuto. Huwag nyo pasobran sa 3 minutes kasi baka pumait. At after 3 minutes ay salain nyo ulit yung mga nakalusot sa strainer nyo, lalo na if hindi ganun kapino ang pansala ninyo. Kung hindi, nako, mauubo po yung customer nyo if mahigop nyo yung mga butil-butil na yan. Then, hintayin muna natin lumamig yan bago timplahin. Sunod, gawin naman natin ang ating cream cheese para pang toppings at pang walling. Hindi po yung walling ng mga artista na nagdrama lang na nakasandal sa pader tapos biglang mananalo ng Best Actress. Wow, ang galing! Ayan, gumamit po ako ng timbangan para sa grams dahil 200 grams lang ang gagamitin ko sa recipe natin ngayon. Ayan, sa isang bowl nilagay na natin ang ating Enjoy Cream Cheese Powder at naglagay tayo ng 600 ml ng ice cold water. At importante pong gumamit po tayo ng wire whisk to achieve a good consistency. Ayan, ganito pong consistency ang magagawa nyo sa 600 ml na tubig. Ayan, okay na to. I-set aside muna natin yan. Next, gawin naman natin itong ating Enjoy Cream Puff. Ang purpose ito ay same lang sa cream cheese pero magkaiba sila ng lasa. Ayan, same din. Nagsukat tayo ng 60 grams lang. Haha, wala pala tayo sa gitna ng screen. Pasensya naman. At sa isang bowl, pagsamahin natin yan at ang ating 150 ml room temperature na tubig. Ayan, at saka i-whisk natin ulit. Ayan, ganitong consistency ang na-achieve natin. Okay na to? Tara, mag-assemble na tayo ng ating mga milk tea. Una nating gagawin ay ang ating Red Velvet Cheesecake Milk Tea. Kapag nagawa nyo na yung mga unang niluto natin ay dire-diretso na tayo. Ayan, naglagay tayo ng 1/4 cup ng Enjoy Red Velvet Milk Tea Powder sa measuring cup na meron ng 280 ml ng Assam Tea na ginawa natin kanina. Ayan, haluin lang natin na mabuti hanggang matunaw ang milk tea powder natin. Ayan, okay na to. Ayan, ilagay natin yan dito sa ating cup. Sobrang mura lang ito guys, online or sa Divisoria. Nabili ko to sa Facebook Marketplace ng around 3 piso lang ang isa. Ayan, una lagyan lang natin ng cream cheese sa paligid. Sa loob ha. Ang maglagay sa labas, syunga. Ito po yung nabanggit ko kaninang walling. Ginagawa ito para magkaroon ng design or accent ang itsura ng inyong milk tea para mas appealing sa customer. If satisfied ka na sa design mo, okay na yan. Lagyan na natin yan ng niluto natin kaninang tapioca pearls. Sunod syempre ay lagyan na natin yan ng mga yelo. Sunod, ilagyan na natin yung red velvet mixture natin na ginawa kanina. Mag-iwan lang kayo ng space sa ibabaw. At syempre hindi tatawagin cheesecake yan if walang floater or topping na cream cheese. At para mas presentable ay pwede mong lagyan pa yan sa ibabaw ng dinurog or powdered cookies. Ayan, lagyan natin yan. Ayan, pwede mo nang ibenta to. Ito na yung ating Red Velvet Cheesecake Milk Tea. Ayan, takpan na natin to. Pwede rin kayong gumawa ng milk tea sa ganitong bote. Nabili ko tong bote online ng 8 pesos ang isa. Pwede kayong gumamit ng embudo or funnel or kung meron kayong ganitong measuring cup or kahit pitchel. Okay itong bote para sa pangmalayuang delivery. Sunod, gawin naman natin yung isa pang milk tea flavor natin. Ito yung isa sa bagong product ng Enjoy. Ito ang Cookies and Cream Milk Tea. Maglagay lang tayo ng 4 tablespoons ng Enjoy Cookies and Cream Milk Tea powder sa 360 ml ng room temperature na tubig. Kaya room temperature water ay para hindi kayo mahirapang tunawin yung powder. Ayan, i-assemble na natin itong ating second flavor ng ating Enjoy Milk Tea. Ang gagamitin ko namang pang-walling dito sa cookies and cream flavor natin ay itong Enjoy Cream Puff na ginawa natin kanina. Dahil nagko-complement ang flavor nito sa cookies and cream. Ayan, i-apply nyo lang ulit yan sa sides. Kapag okay na yan, lagyan na natin ng tapioca pearls. By the way guys, kapag luto na ang inyong tapioca pearls ay huwag nyo ilalagay sa loob ng ref dahil titigas ulit yung loob ng sago dahil sa lamig. Ayan, naglagay na tayo ng yelo at ilagay na natin yung cookies and cream natin. Ayan, mag-iwan kayo ulit ng space sa ibabaw. At this time, ang ilagay naman natin sa ibabaw ay ang ating cream puff. Ayan.
Ayan, excited na ako dito guys. At syempre yung dinurog na cookies. And then ayan, assembled na ang ating Enjoy Cookies and Cream Milk Tea. Ayan, takpan lang natin to guys. Meron pa akong ibang ginawang flavors from other Enjoy products. Ito ay yung Enjoy Okinawa Cheesecake Milk Tea. Ayan. At ito naman yung Enjoy Hokkaido Cookies and Cream Milk Tea. After nitong milk tea, ituturo ko naman sa inyo isa pang bagong product at kakaibang french fries ng Enjoy. Ayan, ito yung kanilang french fries products. Yung praise fries nila ay in powder form. Hindi gaya ng mga frozen french fries sa supermarket na kailangan mo pang maghintay ng matagal dahil matigas dahil bagong labas ng freezer bago mo mailuto. E paano kung may business ka tapos tinanghali ka ng gising tapos yung first customer mo ang unang order ay french fries? O diba ang hassle? Ito, imimix mo lang then iprito mo na. Gawin muna natin yung masasarap na sausawan ng ating french fries. Ang una nating flavor ay wasabi. Sa isang bowl maglagay tayo ng 1 cup ng Enjoy Wasabi Dip Powder Mix. Ayan. At lagyan natin yan ng 1.5 cups ng hot water. Then, i-mix nyo lang yan hanggang sa matunaw. Ayan, sa una kong ginawa ay ganito ang consistency na nagawa ko. Ayan. Marami ang magagawa sa 1 cup pa lang ng powder mix. I think sa lulutuin nating french fries later ay enough na yung ganito karami. Pero itong chili cheese flavor ay 1/2 cup ng powder mix and 3/4 cup water na lang ang ginawa ko para hindi marami ang sumobra. Ayan, same dito sa ating barbecue flavor. 1/2 cup is to 3/4 cup water lang ang ginamit ko dito. At ang bango nitong barbecue flavor na to. At lutuin na natin itong ating Enjoy Praise Fries. Ang kulit no? Akala ko dati wrong spelling lang eh. Pero yun pala ang branding nila. Ito po ang kanilang french fries. Ibuhusan natin ng isang pakete ng 500 grams sa isang bowl at lagyan natin yan ng 1 litro ng room temperature na tubig. Ayan, ibuhusan natin to. At isa pa. At sunod haluin nyo lang yan at masahin hanggang makagawa kayo ng malaking dough ng parang sa tinapay or pizza. Ang sarap sa feeling ng pagmasa ng ganito. Hay, may naalala tuloy akong ginaganito ko noon. Yung pagmasa ng pandesal. Ang bango nitong french fries powder nila, amoy potato chips. Ayan, okay na to. Pwede na tayong mag-prito. At kung iniisip nyo paano isi-shape into french fries yung minasa natin kanina, don't worry guys, sagot kayo ng Enjoy. Ito ang potato fries cutter ng Enjoy. Pwede mo itong mabili sa link sa description box below. Ayan, buksan nyo lang yung ating potato fries cutter at lagyan ng around 1 cup size lang ng dough natin. Ayan. Ay, may naisip pala akong joke. Anong tawag sa prinsipe ng mga patatas? Eddie Prince Fries. Ngi. Ayan, then isara nyo lang yan at saka i-push nyo lang yan sa inyong mantika. Tansyahin nyo ang gusto nyo size ng french fries. Ayan, pag okay na yung size na gusto nyo, ay putulin nyo ng bread knife. Ayan, putulin nyo para mahulog na sa mantika. At iprito nyo lang yan ng 2 to 3 minutes or until golden brown per batch. Ayan, okay na to. Saktong-saktong pagka golden brown ito, hanguin nyo lang yan at ilagay sa kitchen paper towels para ma-absorb ang excess oil. Ayan, tikman muna natin kung anong lasa nito. Grabe, ang sarap guys. Uy, may laban ng lasa nito sa sikat na french fries stall sa mall. Alam nyo na yun, yung may sulok or kanto sa pangalan. Potato sulok or potato kanto. Gets nyo na yun. At tinikman ko itong kanilang red velvet cheesecake milk tea. Wow, panalo rin guys. Kaya pala madalas ma-sold out yung mga products nila sa Shopee. Yun din kasi yung nabasa ko sa mga reviews. Kasi masarap talaga yung kanilang mga milk tea. Gustong gusto ko itong tapioca pearls ng Enjoy. Sakto ang pinaghalong lambot na may kaunting kunat. At isa ring mabilis na ubos dito sa bahay yung cookies and cream milk tea kanina. Actually lahat pati yung Okinawa and Hokkaido na ginawa ko, nakailang beses din ako nang gawa para sa mga tao rito sa bahay. Kasi nga masarap talaga. Tikman naman natin itong kanilang new product na praise fries, lalo na yung mga sausawan. Unahin natin itong una nating ginawa kanina, itong wasabi. Panalo guys, wasabing-wasabi ang lasa niya.
Yung paiinitin ka saglit tapos after a few seconds, okay ka na ulit. Isunod na natin itong chili cheese flavor. Ayan. Wow. Ang sarap din. Parang jalapenos ang kaunting anghang sa cheese. Basta ang sarap. At itong mabangong barbecue naman ang tikman natin. Wow! Uy, teka, parang dalawa na sila nung cheese na favorite ko. Wow! Naku, mas masarap pa itong mga sausawan na to guys sa nakasanayan nating ketchup lang. Sobrang mura lang mag-start ng isang flavor ng milk tea guys. Sa puhunan ng 536 pesos, makakagawa ka ng 14 servings ng 16 ounce cup. If ibebenta mo ang isang cup ng 50 to 60 pesos ay pwede kang tumubo ng around 300 pesos. So ang laki ng tubo mo. Kasama na po dun sa puhunan nyo yung yelo, baso, straw at iba pa. So napakadali magsimula talaga ng ganitong negosyo, katulong ang Enjoy! Ipapakita ko later ang price list sa mga niluto nating products ngayon para may idea kayo. Current price po yung lalagay ko ha. If after 2 years mo itong mapanood at medyo nagbago ang price, huwag kang mag-comment ng hindi naman same price na nilagay mo common sense po, no? Malamang gagalaw din ang presyo niyan in the future. Ito talaga, nako. Ito na guys, gawa ng ating Enjoy DIY Milk Tea and Praise Fries with Dips. Kung nagustuhan niyo ang recipe video natin for today, please pakipindot po yung like button para malaman ko po if worth it ang effort ng inyong kusinerong arkitekto. At pakishare na rin po sa inyong Facebook or sa inyong Twitter itong ating bagong recipe video. At kung bago ka pa lang sa channel ko, pakipindot na rin po yung subscribe button. At after mo mag-subscribe, pakipindot na rin po yung notification bell sa tabi nito. At iset nyo po sa all para ma-update ka every time na mag-upload ako ng bagong recipe video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts na makikita mo sa description box below or sa end ng video na ito. Nagpo-post din po kasi ako doon ng mga updates or pwede nyo rin akong i-message sa Instagram, Facebook or sa Twitter. Ako po ulit ng inyong kusinerong arkitekto na nagsasabing, ang pagluluto hindi kailangan boring, smile ka lang para sumarap ang cooking. Stay healthy guys, ingat kayo palagi. Love you all, thank you for watching and see you on my next video.